Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano, tayo'y hindi Hapon, tayo ay maglakad ngayon. Papasukin natin ang forest, guys. Kita nyo parang hindi siya forest, di ba? Pero kapag ikaw ay lumiko, ikaw ay mapupunta sa forest. Forest, forest, forest. Galing, daming naglalaro, oh. Diyan ang skating, biking, anything, pating-pating. Maginaw, guys. Maangin pati. I'm leaving yesterday behind. Aray. Cherry blossoms yan, mga yan. Sa spring, lalakad tayo ulit dito. The ice cream is there. Those two vending machines in there. Oh! Quack! Quack! Mo? Hanap tayo ng zombie, guys. Hingal. Hingal pa more, guys. I'll show you this first. This part here.
May zombie ba? Inom ka man ng tubig. Oh yeah. Zombie, zombie, it's in my head, in your head, zombie. Ala, kala ko nahulog ako. Kaya mahulog ako dyan, no? All right. Pati ba naman dito, nandito siya. Aray. Ano kaya pag-aari natin to, no? If I have this land, I'll put a nipa hut in here. Kanino kaya to? Sino ba nagmamay-ari ng ano? Ayan, no, number 3 tayo, ha? We didn't get lost. No. So you know how far you can walk. That's 3rd mile now. Sarap po. Gawa ako ng ano dito, kubo ko. Diba guys, mag-imagine tayo, meron tayong pag-aari dyan. May rest house. Una nga, baka manuno pa ako. Ganda, oh. Ganda ng kalikasan. Thank you, Lord. Aray ko yung tuhod ko. Slowly, but surely, my knees are popping. My bones are crunchy na, 'cause I'm old. Sarap to mamaya paakyat. When we go up later, it's fun. Because it's steep. Hala, 4:30 na mga kaibigang oso. $4:30 na. Ang TV na. 6 na tayo. Ang bilis na. We cannot walk far away now because it's gonna get darker soon. So we're just gonna take picture here, relax. I know, but oh, ang ganda ng camera ni Kuya, oh. Interviewin ko si Kuya. Ang ganda ng camera niya eh. Hindi ako naka-makeup. Papapicture sana ako sa kanya. Ganda ko siguro dun sa camera niya. Ang laki. Yung lens niya ang haba. Ano ba yan? Ano ba yan? Dito lang tumalapit sa amin guys. 2 park ang maganda-ganda na nasa kapaligiran namin. Dry ngayon kaya wala masyadong tubig. Pero kapag ano, summer, may agos
Yung spring na yan, umaagos yan mga yan. Ganda ng camera ni Kuya, oh. Diyan ako umuupo. Dati, di ba, nagkukwento ko dito, mayroong halaman. Ngayon, wala na. Ginupit na. Kasi patay na. Mga paratay na. Tibay ng halaman, green na green pa rin, oh. No? Para siyang ano, para siyang animals. Green na green, oh. Tapos tao pala yan. Ganda, no? So green. Tingnan mo. Mahina lang ano ko, kaligayahan ko, anak. Naman yung kalawakan ng park na to. Lag, ganda, oh. Oh. Akyat. Aray ko. Paano kung gawin pa tong ano, no? Gawin pa tong highway. Pag spring, anak, maganda dito. Lahat yan green, iba't ibang kulay. I got lost one time. I said, oh, I see this. There's a lot of like this. I got lost. No, you are. Yeah, now I know. Trece. Grabe yung tuhod ko, sakit. Hoy. 14. 14. 14. Susundan mo lang to, hindi ka mawawala. Itong lubid. Lubid ba to? Parang bakal. Makikita nyo to dahil ngayon makikita nyo dry siya. Pag spring, dadalhin ko kayo ulit dito. Super ganda nito. So, tandaan nyo ang itsura nito pag winter. Paratay ang mga halaman. Kalbo ang mga puno. Pagbalik natin sa spring, magagandahan kayo dito, guys. Kati, pag naglalakad ka, no, naboburn kasi yung mga taba. Ang kati. Kati ng hisingit ko, kati ng hita ko, kati ng braso ko. Naligo naman ako.
Pag spring, mga bata, mayroon silang net. Namimit ng ano, nanguhuli sila ng butterfly. I haven't been there, just here. Next time. Pag familiar na sa akin to. Ganda oh. Ganda guys. Puno oh. Pwede na akong gumawa ng chair. Ang ganda lang pag may puno kasi yung mga vines nag-aakyatan. Ano ba? May tumatawag sa akin. Kunin mo nga. Baka si Tito yan. Yung iPad. Or si Gianna. Oh, sige. Baligtad. Ito naman, tatawag-tawag pa eh. Ano? Ito na naman siya. Hello? Ano? Hindi ko lang nakuha. Bakit? Di tikatumba na ako. Hindi na ako kakapapang ako, no? Kailan mo ba hinulog? Kanina! Nandun niya kay Rodel yung control number ah. Hindi mo nakarecord eh. Hindi mo nakarecord. Diyos. Wala nakarecord eh sa Palawan. Ay, wala sa Palawan, sa Western. Dati di akala kami kumukuha. Western kayo sa main. Western yan. Hindi yan pwede sa Palawan. Western Union. Wala sa ID. Isa lang ID niya. Isa lang ang ID ko. Baka di. Diyos ko, papayagan na yan. Matanda na siya. Papayagan yan. Ay, di kalayo pa. Malay. Ikaw ang inalagyan mo, inadugtungan mo in. Kasi naman sinama mo pa. Sa bagay. Basta. Ano? Hindi yung sakit ang katawan ko. Dumiretso na kayo doon kasi sa Western yon, hindi yun sa Palawan. Nagsayang pa kayo ng oras. May letter N eh.